Yan uh, na araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa inyo lahat Ako na naman po si Taong Gila At this time, isang panibagong reaction video na naman ang ating gagawin Pero kung bago ka lang sa aking tahanan mga idol, hiniling ko sanang uh, naman ang subscribe button at bell button para maging updated ka sa ating mga reaction video Isama na rin po natin ang kabisnes family, kabisnes official and then Papa Dins. Boy, no? Nais ko lamang po mga idol magbigay ng reaksyon doon sa comment section ng isa pong uh, commenters. Ano? Ito po ay uh, sabi dito ni Rachel Tejada 462. Uh, wala naman silang sinabi na masama regarding ka business speaking to uh, thinking body and Karen J. Tapos na yan. Nangyari na. lit et go. Wala nang pasaringan. Or sinasabi pa na naitulong sa kanila. Pagtulong, tulong. Huwag nang isigaw pa ang mga naitulong mo. Tulong ay, eh. wala akong nakita na ginawa ni Buddy or Power Ranger na mali. That's all. Okay. So, yun po yung sinabi niya, no? Uh, una sa lahat, uh, Ma'am kaya nga ho, nagkakaroon tayo ng reaction, bi ng reaction, ano po? Kasi kami, bilang reactors, wala ho kaming ibang uh, naisin, kundi maproteksyonan ang ka-business and at the same time ang ka -business. community. Now, dito po sa mga sinabi ni, ni Thinking Body at ni Power Ranger, wala naman pong nakatutuong walang masama. Kasi binibuild up nga po nila si ka-business. Pero doon po sa mga sinabi nila na binibuild up nila si ka-business, doon po nakakapagduday. Una, nakailang video na ang kanilang ginawa kung totoong binibuild up nila ang kabisnes, kung totoong kinikilala nila ang ginawa ni kabisnes dito sa pamilyang ito ni Jonathan at ni Nanay Marita at kung totoong at naniniwala sila na si ka-business mismo ang makakagawa at makakatulong base doon sa mga sinabi nila dahil pinanood din natin ang kanilang video, ang isa lang katanungan natin ay bakit hindi sila nakipag-coordinate. Maliwanag po yan sa sinabi ni kabisnes na nag-aantay siya ng tawag. Maliwanag po 'yun. Walang coordination. Walang pasin Hindi sila nag nag-inform na nandito. Kasi mainam sana kung napagtanungan nila si Ka Business para doon ay maging uh, collective us yung para sa solusyon ni Jonathan at ni Nanay Marita. Kung atin pong matatandaan, nung pong na, nahagip ni Papa Dins, yung pong pa pinsan ni Kuya Baldi po ba? Bago nga niya i-upload ang video, nagpaalam siya kay Kalinga Prab. At nung pumayag si Kalinga Prab, saka pa nila in-upload ang video. Ayon sa ibang commenters, wala daw batas dito sa social media na ganun. Tama, wala pong batas ganun. Walang batas ng protokol. Tama po yung sinasabi nila. Pero bilang sus bisang bilang tinakaya tinatawag na social media influencer. Ang lahat ng ating mga hakbang at aksyon ay magre sa ating pagkatao. At kapag ginawa natin ang mga bagay na ito, ano po? Na wala tayong pasintabi, magre 'yan. Na wala tayong respeto sa ating kapwa vlogger. Walang ang batas, pero magre ito sa pagkatao ng vlogger. Ano po? Pangalawa, magkakaroon kasi kaya kami ano eh, kaya kami uma nagre-react kasi ang aming nais na, na ipunto rito ay maiwasan yung magiging negatibong impression nito. Dalawa lang ang negatibong impression na posibleng mangyari. Yung magkaroon ng conclusion na oo nga pinabayaan ni Ka-Business sila Nanay Marita at Jonathan. Yun lang naman eh. Di po ba? Kasi lalabas yun kung ipagpatuloy ang ganito. Kaya ho, pinupukaw namin yung kanilang kaisipan. Natika, bakit wala tayong koordinasyon dito? Kung ang isang vlogger nagsasabi ng maganda sa isang kapwa vlogger, o pa maghinay-hinay, matakot ka. Dahil hindi lahat ng mga sinasabing magaganda ay talagang hindi pakahulugan na yun talaga ang kanilang sariling intensyon. Now, sa first vlog ni Ka Business, kung napanood na po ninyo, dito, na-anunsyo at nasabi na po ni Ka Business ang lahat, di po ba? Itong unang vlog uli kay Jonathan, ha? Itong first vlog kay Jonathan, di ba? Pumunta na si Ka Business doon. Pinaliwanag ni Ka Business. Nabanggit ni Ka Business yung salitang protocol. At pinaliwanag niya na hindi naman no siya nagsasabi na hindi pumapahayag kung tutulungan ang pinaka-importante coordination and protocol. Okay. Now, ako man noon mga idol, nagtataka ako kung papanong nangyari ang mga bagay na yan. Papano si Jonathan nakapunta kay Thinking Body? Nagtaka talaga ako noon. Pero, hindi ko iniisip na ang, ang ano ko is, nung mga time na nagsasama si Thinking Body at si Jonathan, maaaring nakapunta nga si Jonathan sa bahay ni Thinking Buddy kasi kasama pa noon si Jonathan. Pero sa bahay ni Power Ranger, yun po yung talagang komplikado na para sa akin. Bakit? Kasi sila Power Ranger, kung natatanda ninyo, lumipat pa ng pangalawang bahay. I'm very sure hindi na alam ni Jonathan paano siya nakarating doon. Itinuro lang ba ni Buddy na ganito? May nag-guide sa kanya. Yun yung lagi natin sinasabi. Ito po yung mga bagay na lagi natin tinatanong. Sana maunawaan po natin. Ilang video na po ang, lumi ang naka-upload? Naka Nausapin naka pagtulong. Sabi ng ilan, nag uh, ano lang, uh, kaya, kaya nagre-react yung mga reactors kasi gusto lang nilang mag-content agad. Well, uh, ang reactors talaga, ang trabaho ay mag-react ano po at pangalagaan ang kapakanan ng ka-business and ka-business community. Now, sa usaping content, para sa amin, para sa akin, ilang vlog na ang nagawa. Ang tanong, mayroon na bang solidong na itulong? Mayroon na bang aksyon na nagawa? Kasi ang pagtulong, mayroon kang tinatawag na immediate action, mayroon kang mid-term action, and mayroon kang long-term action. Kung babalikan natin, ang immediate action noon na ginawa ni Ka-Business para kay Nanay Marietta, Nung makita nila, is dinala agad pina-check up si Nanay Mareta. Tama po ba? Pina-check up nila sa so, ospital. Ano, dinala sa paggamutan. Pagkatapos, ang sumunod noon ay kinuha nila at dinala sa kanilang bahay. At ang unang nagbigay ng aksyon, si Mrs. Kabisnes dahil babae siya, pinaliguan niya si Nanay Mareta. That is immediate action. Ang sumunod na aksyon noon, kinuha niya si ka, si Jonathan bilang kasapi ng uh, ka family. Pero ito na nga po, umalis si Jonathan, sila umalis at ito na ang sitwasyon. Now, doon tayo sa long-term action na gagawin ni ka-business. Dahil sa ito ang kagustuhan kagustuhan ni Jonathan na mangyari, hinayaan muna ni ka-business upang maunawaan at maintindihan ni Jonathan ang kanyang desisyon. And din mayroon na sila ka-business long-term program na nakaantabay para sa kanila. Kaya lang naunahan ni Jonathan nang naglakbay na siya papatong patungkol dito sa dalawang vlogger na ito. Okay, Now, balikan natin. Dito naman sa kanila kasi mayroon silang ano, mayroon na silang ginawang vlog. Immediate action, ano ang nagawa? Well, hindi natin matatawaran si Buddy nagbigay ng limandaan. Malaking bagay yan kasi sabi nga ni Buddy, uh, malaking bagay na yan sa kanila. No? So, nagbigay si Buddy ng limandaan. Si Ate LV at saka si Renji, ano, ano, po, ano ang kanilang ginawa sa immediate action? Pakisagot lang sa comment section. Sa akin pananaw, what if nung panahon na nakita nila nakita ni Renji si Nanay Marita at ni Ate Elby. Kung ginawa din niya, pinaliguan ni Ate Elby si Nanay Marita. Pareha sila babae. Para makita ng viewers na talagang nandyan yung concern nila. Yun yung sana yung pang magagandang ano. Kasi immediate action niya na kailangan. Kailangan. Kung baga kailangan na kailangan yan ng ano ni Jonathan. Kasi sabi ng iba, pareha sila tumutulong eh. Ito na sasabi lang natin mga idol para magkaroon tayo ng comparison pero hindi natin isinusumbat ang tulong ng kabisnes. Ito ay para maliwanagan natin. Hindi tayo, uh, hindi natin pinupuna sila para sabihin na magkabius lang tayo. Hindi. Ang kailangan lang natin is pinunahan natin, binigyan sila ng reaksyon ay kung bibigyan nila ito ng positibong pananaw, gabay ito para sa kanila isa itong batayan na magbibigay ng gabay sa kanila para maging maganda at hindi masila ang kanilang relasyon. Kasi, bakit? Binibeltab nila eh. Bilib na bilib sila sa ka-business eh. Hindi pa. Sa mga sinabi nila, bilib sila sa ka-business. Eh ngayon, yung pag na yan, hanggang dito lang ba? Wala sa aksyon? Ito Yun po yung kinikwestiyon natin. Kasi nakakatakot yung hanggang dito lang pero wala sa aksyon. Sobrang bilip na sila. Binibuild up nilang ka-business. Nagkaroon ba sila ng coordination? Tumawag sila. Yun po yung kulang. Ano? Yun po yung kulang. So, siguro para doon sa ating uh, viewers, no? Uh, na si Rochelle, ma'am, pasintabi lang, no? Uh, tinaklaro ko lang itong iyong komento. So, hindi ito pwedeng ipagsawalang bahala hindi ito pwedeng ipagsawalang bahala. Kasi ang ating pong uh, tinitingnan dito, yung epikto pagdating sa hinaharap. Dahil may posibleng masira ang kabisnes o posibleng masira ang kabisnes community and at the same time, si kabisnes kung hahayaan lang ito. Magkakaroon kasi ng uh, comparison ng tao this time na ay pinabayaan nga nila, ibuti pa sila nasa giyip nila. Di po ba? Pero kung tayo ay nasa linyada ng pagtulong at talagang tunay at totoong pagtulong, hindi po masama ang coordination and protocol ipaalam upang makita ng tao na talagang tunay ang layunin mong tulungan sila. Ako po muli si Taong Gala, mga idol. Ito po ay isang quick reaction video lamang doon po sa comment na yan. Sana po ay naunawaan na po natin ang bagay nito. Sa muli po, sana po ay pakifollow natin, ka-Business Official, ka-Business Family, and Papa Denz. Sama na rin po ninyo ang tatlong kagwang, kagwang Intoy, kagwang uh, Bay, and si kagwang Buknoy. At syempre, ang ating pong mga uh, magigiting ng mga reactors, analisa Reality Vlog, Anime Reactors TV, uh, andyan po mga idol si Kalingap Torak, Katangay PLC uh, Almenda Mix Vlog Nandiyan po si Mamplar's Channel uh, Inday Okray uh, Kamix Vlog. Ako po si Taong Gala Hanggang sa susunod po na reaction video Kapag palang araw po sa ating lahat sa so mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Yan, po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.